Hi guys, it's me again, Kate, and welcome to another episode of our SaudiSerye. So for today's topic, we will have a continuation regarding my experience on how to get a police clearance here in Saudi Arabia. So if you want to know more, just keep on watching. Okay, so this is part 2 ng ating previous vlog na how to get a police clearance here in Saudi Arabia. I think it is better na ulitin ko yung buong vlog ko para hindi rin maguluhan yung mga viewers natin. First, we will have an overview kung ano ba yung step-by-step process as well as yung mga requirements. So first, you need to secure an endorsement letter from Philippine Embassy. Yung ating main embassy is nasa Riyadh. But kung wala ka sa Riyadh, meron tayong mga embassy on wheels. Pwede kang pumunta sa website ng Philippine Embassy dito sa Saudi Arabia para makita mo yung mga schedule nila. And then, kuha ka ng appointment or pwede ka rin mag-walk-in. Just tell them na para sa police clearance. So, pupunta ka doon, mag-secure ka ng form nila. So, mas okay din na ready ka na. Pwede mo yung makuha sa website nila. Fill upan mo. Para pagpunta mo doon, dire-diretso ka na. So, mag-secure ka rin ng photocopy ng passport mo. Yun. And after nun, yung fee is 100 SR para doon sa endorsement letter na yun. So, after that, makuha mo rin yun within a day. And then, after nun, you will go to Ministry of Foreign Affairs. So, sa MOFA, you need also an appointment. Hindi ka pwede pumunta doon na walk-in lang. So, mag-secure ka ng appointment sa Ministry of Foreign Affairs. I will show you how also kung paano maggawa ng appointment dito sa website na to. So, pumunta ko doon sa Ministry of Foreign Affairs para mag-secure ng stamp. Actually, hindi siya stamp, para siyang sticker. Sticker siya na ilalagay doon sa document na yun, doon sa embassy letter. Doon sa endorsement letter. And then after nun, after sa Ministry of Foreign Affairs, you will go to police station na. So, hindi lahat ng police station gumagawa ng police clearance. So, pwede kang magtanong, pwede mo rin itong gawin kung saan malapit sa bahay mo. Basta naggagawa yung police station na yun, police clearance. Usually, dun yan sa medyo mga malalaking police station. So, yung mga maliliit na police station, hindi yan sila gumagawa ng police clearance. And then, after nun, pagka galing mo ng police station, hindi mo siya makiklaim within that day. So, papabalikin ka nila sa may date silang sasabihin sa'yo para bumalik ka. And then, after nun, makakuha mo na yung police clearance mo. And then, babalik ulit sa Ministry of Foreign Affairs para palagyan ulit ng sticker yung nakuha mo police clearance. Okay, so, and then, pagkagaling mo ng MOFA, ma-receive mo na yung police clearance mo na may sticker ng Ministry of Foreign Affairs. And then, pwede mo na siyang ipa-translate. Punta ka sa any translation office. So, marami naman dyan. And then, after nun, doon na rin sila gumagawa ng Chamber of Commerce. So, tatanungin ka nila doon sa translation office kung ipapa-chamber mo ba or hindi. Yung sa amin, pina-chamber na namin. So, ayun. Online lang din, sila na yung gumawa. And then, after nun, translated na yung police clearance mo and chambered pa. So, that's it. Yun na yun. So, let's go into details naman. So, first, you need to secure an endorsement letter sa Philippine Embassy nga. So, these days, alam naman natin na pandemic, COVID. So, walang schedule sa ngayon ang embassy on wheels natin. So, this is base experience namin, ha? Itong sinishare ko. Ang ginawa namin is, before kasi meron na kaming kinuha na endorsement letter
from Philippine Embassy. So that was 2018. Yun pa rin yung ginamit namin. The endorsement letter papunta sa police clearance. So, yung step na nangyari sa amin is hindi na kami dumaan ng MOC. Endorsement letter dated 2018, directly pumunta kami sa police station. And tinanggap naman na police station yung endorsement letter namin. So, pagdating namin sa police station, hinanapan pa rin ako ng endorsement letter. Kasi may nakapagsabi sa akin before na sa experience niya, nag-try siya na pumunta at kumuha ng police clearance sa police station without the endorsement letter. And binigyan din siya. Pero this time, hinanapan pa rin ako ng endorsement letter na galing sa Philippine Embassy. So, ang ginawa ko is, binigay ko pa rin yung endorsement letter ko na dated 2018 and tinanggap pa rin naman nila. And explain ko na lang na hindi ako makapunta ng Riyadh kasi nga malayo, tapos pandemic ngayon. So, ayun, tinanggap naman nila. And then after nun, kinuha lang nila na requirements is photocopy ng ikama. And yun lang, endorsement letter. Tapos, after nun, binigyan ako ng stub. And pinabalik ako after 4 days para i-claim yung police clearance ko. So, 4 days lang. Hindi na rin ako fingerprint kasi sabi nila sa system na daw yun. Siguro, doon na nila kukunin yung fingerprint ko nung first entry ko dito sa Kingdom. Nasa airport, kinuha na ako ng fingerprint. So, ayun. And then, after nun, after 4 days, bumalik ako sa police clearance. And kinuha ko na nga yung police clearance certificate ko. So, okay naman. Wala namang kaso. Cleared naman ako. And then, after nun, pumunta na nga kami sa translation office kaagad. Pero ang dapat mong gawin is pumunta ka sa Ministry of Foreign Affairs. So, after mong makuha yung police clearance certificate mo, pumunta ka sa Ministry of Foreign Affairs, you will do your appointment online first. Okay, so I will show you how to do an appointment online.
then after that, punta ka na sa araw na appointment mo sa Ministry of Foreign Affairs. Anong nangyari sa amin is, pumunta kami, appointment namin is 8 a.m. So, ako yung pumunta kasi mas mabilis kapag babae, pinapapasok agad. So, dala ko din yung appointment ng husband ko. And pwede na, ayun nga, hindi na kailangan ng authorization, pwede ikaw yung maglakad ng paper ng ibang tao as long as may appointment. So, yung bayad doon is 30 SR lang. So, for me, mas okay na gumawa ng appointment ng 9 onwards kaysa yung opening kasi madaming tao and then hindi naman kaagad kayo makapasukin, pipila muna kayo sa labas. So, lalo ngayon, summer, mainit, sobra sa labas. So, ayun, I advise na later na lang na time yung kuhanin nyo para dire-diretso. Yun lang. So, I advise rin na kasi bawal sa loob yung cellphone, watch, relo, bawal din, tinatanggal din. So, bago kayo papasukin sa building, dadaan muna kayo sa security, and then yung mga things nyo, iiwan nyo dun sa security. And then, ayun, so documents nyo lang yung dala sa loob, walang cellphone, walang relo, walang bag, walang kahit ano. And then, mabilis lang naman, dire-diretso lang. Lalagyan lang nila ng sticker. Lalagyan lang siya ng sticker. And then, sasign na nung nandun, na taong nandun. And then, yun na yun. Yun na yun sa Ministry of Foreign Affairs. And then, after nun, pwede ka pumunta sa translation office. And then, doon mo na rin gagawin yung sa Chamber of Commerce. So, sasabihin mo lang, iabot mo lang yung documents mo na for translation. And then, alam na nila yung gagawin nila doon. So, yun sa amin, yung translation ay 80 SR kasi dito kami sa Alhasa ang mahal. Hindi ko alam kung nagmahal lang talaga or yun na talaga yung presyo niya. Or mahal lang talaga dito sa Alhasa. And then yung sa chamber is 50. So, after nun, within that day din, makakuha mo yon sa translation office. Pero medyo matagal nga lang kasi matagal din yung online ng chamber. So, mga 30 minutes ka lang, 30 minutes ka maghihintay. So, after nun, ayun, makukuha mo na yung police clearance mo. So, ayun lang, ganun lang, mabilis lang naman siya. So, I think within 1 week, magagawa mo siya, makuha mo siya. So, sa atin pong mga OFW na pa-exit na, it's better for you to secure your police clearance before leaving here in Saudi Arabia. Kasi for me, it is essential to secure it dahil you don't know sa future, pwede mo siyang kailanganin. So, mas okay na kapag secure ka ng police clearance sa Saudi Arabia, at least alam nila na clear ka dito sa Saudi Arabia. So, yun lang guys. If you have questions or additional suggestions, comments, just comment below. And that's it. Thank you guys for watching. Until my next video, God bless.